Hello guys, good everyone. So in this video, share ko lang itong ginawa kong chili o kabango. Complain kasi na may-ari, karangking siya pero ayaw mag-start. Nung in-scan ko, wala akong nakikitang fault code kaya nag-check ako agad sa ignition spark at saka sa fuel pressure, which is okay naman siya. So nung sinig ko na yung timing system niya, ito yung nakita kong problema. Putol yung timing belt kaya binabago ka agad yung cylinder head. Nasa nakita ko dito na bingkong yung exhaust valve, dalawang exhaust valve ng cylinder number 3. At saka dito naman sa cylinder number 1 is may tama rin yung intake valve niya. So yun lang guys, thanks for watching.